Pilti. Okay guys, ready na ito mga player. Paano masabi? Swerte yung nagisin makakaon ng sili o kini. Itlog nga wa maluto. Alright. Cloud9 na. Gago! Itlog yata. Itlog. Ay. Ay, nga na toy. Ay, wala pa. Okay. 1, 2, 3, start. Balik. Hala. Ay, makita niyo. Puro like Cloud9 lang. Wala. Paano masabi? O, ipakita. Opo, ing. Kaya na lang butilya ka una. Hoy, bakit di mabuhat guys? Tilaw kita ni. Kang Sean, kay Liog rin nagkita pa gano'n. Libaro ko mo. Yung nakikita niya. Dili na ka eh. Wag yung Cloud9. Kita. Okay, ganito ka sili ay. Kita dito ah. Doko wa. Ayaw, si binuang diya ha. O sige, gusto mo siyang kantahan. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Di ba ulit gano'n? Wala. Paano masabi? Itlog daw na yabo ni Buyong aron. Alawan, alimon. Ay, kita. Parang may naamoy ako hindi maganda. Paano masabi? Dokoying. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Tagumpay! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Okay, start. Ako na? Paano masabi? Saan ako ah? Wala. Ano ka namin ni wala ko ah? Gago! Padogi ka sa itlog. Ako nung ko. Ayaw, si Kubidja. Itlog eh. Palag yan po. Wala ko saan man taon eh. Ulan ka na manukoy bro. Hoy, and Si Ayin. Ay gatay ta. Si Ayin. talasa ko sa'yo. Ikaw makita na kayo. Ayaw, inaya ha. Huwag di kasaya. Ay, lasad mo ko. Wala. Diyos ko ba? Sprite siya, Sprite. Na. Manoy. Paano masabi? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Parang may naamoy ako hindi maganda.
Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Yo, kita nih. Ada ya. Ikaduha na nih siya, ikaduha na nih. Box, murag daghan di kayo nagba... Sa imong baba, box. Ngurus dan. Itlog na. Manok na. Manok tingin tao dyan. Suka mo dyan na. Nasarap. Nay. Wala itlog, di ka lang. Paano masabi? Balik, balik. Yabo. Nabalian ko ano, cloud na. Yun. Ah, cloud na. Cloud na yun, nabalik. Parang may naamoy ako hindi maganda. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Unya na lang pangitaan lagi, nagmahuman sila. Huwag na mayat mana? Oh, takot ba? Sila na to, ibang mo ang pagbihin mo. Ay, ako si Kumis dyan. Ano yung mahal? Ano pag ibang pagbihin? Ay, yaw si Kinuang diha! O sige, gusto mo siyang kantahan? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Kasi ito. Oh, itlog. Paano masabi? Mahala sa itlog ko. Wala gapon. Paano masabi? Sige lang. Wala. Kutsara, pili ka pa kutsara. Wala, yapon. Sige lang. Gago! Yate kasuki, manigit lang eh. O sige, gusto mo siyang kantahan? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Itlog. Wala, yung itlog lang. Upasa ka mo. Iya!
Uy, hinayay. Uy, di ka sana. Ayaw na Steve, po. sila. Ay, salamat. Si Bani na lang matakaw itlog. Ikaw ikaw may wa. Sa baas niya, no? Sanitas yaw. Marams ko mag-istubangan. Mo akyot. Ay, di ka sa mga buwan. Di ka sana ba? Oh! Ihaya ka pula. Damay na apple. Di mo gid siganan. Security cloud. Ya, ako kasay. Ayaw, oy. Kumad na. Gago! Mga pabliyosa. Balik ko na ka? Ayaw, ayaw. Punyos ang galing. May nalaglag sa itlog. Ayun guys, yung ginawa guys. Gio dong ya, Gio dong. Gio. Paano masabi? Nyok, ay sige nyok, ikaw na nyok. Wala lagi. Ang dali, be. Ayaw, diyan, ano? Gago! Wala. Noy. Tulungan. Napakong. Oh. Gago! Gago! Sana ni mo, ito malituyo ko. Ay! Karoon ka. Kalami. Paano masabi? Itlog na ron. Lanitas. Gago! Baso. Ang poli mo ragiwan na ikaw itlog. Si Aying isulta ikaw itlog. Bago ano? Paano masabi? Gago! Ay! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Anong kailangan kong gawin upang malaman